Hello! Kumusta kayong lahat? Ngayon ay mag-unboxing ako ng in-order ko sa online. Ayan. Ngayon ko lang ito nabuksan. Nung nakaraang buwan ko ito in-order. Ngayon ko lang siya bubuksan. Kasi wala akong time. Alam niyo naman, busy ako. Okay? Ayan. Ayan yung mga in-order ko. Ngayon ay bubuksan ko na siya para makita ko naman. Wala pa akong nasasabing feedback sa mga in-orderan kung okay siya o hindi. And excited na din ako. Kalain mo yun, mahigit 1 taon at kalahati ako halos walang nabili sa sarili ko. And ngayon lang ako bumibili kasi malapit na rin ako umuwi. Diba? So, kailangan ko ng bag, kailangan ko ng damit, ng sapatos, kung ano-ano pa. Kaya nag-ready na ako kahit itatagal ko dito. Yes. Hindi, joke. 10 taon pa po ako dito. Mag-iipon pa po ako ng maraming pera. 10 taon pa ako dito. Okay? Mag-iipon pa ako ng maraming pera. Okay. Bubuksan ko na to. In-order ko sa online. Okay. Okay. Plastic number 1. Plastic number 1 muna ang bubuksan ko. Ito yung kauna-unahang dumating na order sa akin. Yung bag at saka yung jeans ko. Tapos yung aking damit. Siya. Unahin ko muna yung bag. Buksan ko na siya. Kaya ko kung gano'n ko ganda. Okay. Like that. Wow. Tara! Yan, nakasama. At yan. In-order ko to. Pampalengke ko. Ayan. Pampunta ko ng palengke. Diba? Wow! Wait. Kita nyo ba? Ayan. Ayan siya. Ayan siya. Pampalengke ko. O, diba? May pampalengke na ako. Yung magkakasya lang yung pera. Ayan siya. Okay din siya. Maganda siya. Kita niyo ba? Ayan. Ayan. Lakas siya makasosyal. Pamamalagi ka. Tapos ito yung phone mo. Ito ay 5 kitty. 5 kitty only. Okay. Ayan. Tingnan mo. Ayan. Ang ganda niya. Like ko yung strap niya. Oh. Saka hindi ko kaya ito sa Pilipinas bilhin. Dito ko lang ito mabibili sa abroad. Ayan. Ayan yung kanyang loob. Ayan siya. Ayan. Kasya na yung pera nyo. At saka yung mga dollar nyo dyan. Kasya na yung dollar nyo dyan. Maraming dollar. Okay. Kasi na yung nyo dyan, cellphone, lipstick, dollar, kung ano-ano pa. Ayan, siya, ganyan lang siya. O, diba? Ganda siya. Pampalengke. Pampunta-punta, kung saan ka gagana. Ayan. Pwede nga natin. Ayan ang aking bag. Number 1. Pampalengke bag ko. Ayan ang aking damit. Yung susuotin ko pa po yun. Hindi siya. 2 kg. Hindi siya 2 kg. Oh. Wait ah. Oh. Okay na din. Ayan. 2 kg siya. Makapal naman. Pwede na. Ano siya, bali 5 kg, kaya lang, isa lang yung pinili ko. Kasi syempre, nagtitipid ako. Wala pa sa ako. Hindi, nagtitipid ako. Isa lang, kasi marami na akong namili. Ayan. Yaw. Gusto to. So, ayan. Yaw. Tapos, ito naman,
1 kg. Size ano to? 26. Kasya lang sa akin to. White siya. Ano to? Sale. Nakuha ko siyang 1 kg. Bali lahat binayaran ko dito sa isang online ay 9 kg. Ito naman tayo sa Espangero po. Ito ay 4 kg. Sari na. Kasya ito sa akin. Hygiene siya. Ayan o. Diba? Susukatin para nga makita mo. Ayan. 4 kg siya. Maganda yung tela niya o. Malambot. Ayan. At saka sarap yung isuot. Maganda yung kulay niya. Maganda ka. Okay na, fit sa akin, size 26. Ayan, di ba? Meron na akong jeans. Ayan. At meron na akong t-shirt. Ayan, yung susuotin ko. Tapos meron pa akong pagpalengke. Ayan, di ba? Di ba? Bongga na. Bongo. Susukatin ito para kung gano'n siya maganda. Kung maganda sa akin. Bagay pa. Okay? I'm back. Ayan. Suot-suot ko na siya. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Tignan niyo.